Bago natin simula ng kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Marites Newton, Elms L. Donaire, Dean Maravilo, Giancarlo Domingo, James Engada, Fatima Ramos Abad, Elion Elis Elizer Matalobos, Marvin Mamangon, Sweet Lalabay, Jorgen Weda, Ray Tambiga, Kim Jacob, at sa mga nag-renew ng badge na sina John Romero, Jedalyn Mones, Elizabeth Luigo, John Gutang, Janice Palmahil, Van Wonders, subscribe kayo dyan, Reishi Mondehar, Sara Dinyoso, Admin Jeff Anjinson, Blaze Hort, Gadget Fixers PH, JB Pastrana, Hi, I'm Mandy, at kay Ann Lopez. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Ate Lid. Taong 1981. Arakan, Cotabato. Itong mga panahong ito, merong bagong lipat sa lugar nila Ate Lid, dito sa Arakan. Ayaw na niyang ipabanggit yung barangay. Hanggang ngayon kasi, dito pa rin namumuhay ang mga kamag-anak niya. Maliit lang ang barangay nila dito sa Arakan, kaya halos lahat sila magkakakilala. Hanggang sa dumating nga yung araw na merong bagong lipat sa lugar nila. At nga pala, itong taong 1981, nasa edad 13 o 14 si Ate Lid. Siya ang kasakasama ng mga magulang niya sa bukid para magsaka o makigapas. Yung bagong pamilyang lumipat sa lugar nila, medyo maliit na pamilya lang. Nasa 6 lang sila nun. 2 batang lalaki, 1 dalagang babae, 1 matandang babae, at yung nanay at tatay nung pamilya. At ang naging kaibigan dyan ni Ate Lid ay yung dalagang babae na si Suha. Nung mga naunang araw nitong pamilya, hindi sila gaanong naglalalabas ng bahay. Maliban doon sa tatay nila na nakikihalubilo na sa mga magsasaka sa barangay. Kailangan niya kasing makisama sa mga yon para meron siyang pagkakakitaan. At saka, papalapit na kasi yung panahon ng gapasan nun. Kailangan niyang makilala yung mga may-ari ng lupa para lalapitan niya ang mga yon para makigapas. Bilang bagong lipat sila, naging interesado ang lahat sa pamilya nila. At isa sa mga naging interesado, si Ate Lid. Nakikita niya kasi paminsan-minsan sila Suha na naglalalabas ng bahay. Malapit lang kasi yung bahay nila dito eh. Kaya nakikita nila kapag naglalaba o naglalaro sa labas yung mga bata. Ilang linggo ang lumipas. Nakasabay ni Ate Lid si Suha papunta sa palengke. Agad niyang kinausap yon para makipagkaibigan. Pero pansin niya dito kay Suha, parang mailap talaga sa tao. Kasi kahit anong daldal ni Ate Lid, panay lang ang tango sa kanya. Tapos nakayuko lang palagi kung maglakad. Inisip ni Ate Lid, baka nahihiya lang sa kanya. Ang sabi niya, "Uy, ano bang pangalan mo? Huwag ka nang mahiya sa akin. Ang tagal na nating magkapit-bahay eh." Sumagot siya ng,
Suha. Sige. Tinititigan ni Ate Lid si Suha. Sa itsura nun, para siyang ilang araw hindi naligo. Kasi tuyot na tuyot yung buhok nun. Tapos magkakadikit na. Yung labi pa niya, nagbibitak-bitak yung balat. Kasi tuyot din. Ang kakaiba lang na napansin ni Ate Lid kay Suha, yung kulay ng mga mata nito. Kulay berde, maligalig, tapos ang kapal ng pilik mata niya. Hindi normal. Daig pa yung nagpa-eyelash extension. Sana all. Sa patuloy nilang paglalakad papunta ng palengke, medyo sumasagot-sagot na itong si Suha sa mga tanong niya. Pero nakayuko pa rin at parang nahihiya sa kanya. Pagdating nila sa palengke, sinabihan ni Ate Lid si Suha na dadaanan siya mamaya sa bahay nila, tapos meron silang pupuntahan. Isama niya rin yung mga kapatid niya para naman makaikot sila doon sa lugar. Tumangulang si Suha nun habang nakatitig ito sa kanya at nakanganga. Nung naghiwalay na sila sa palengke, pagbalik ng tingin ni Ate Lid kay Suha, wala na kaagad ito sa pwesto niya. Inabangan niya pa kung makakasabay niya yon papauwi. Ilang minuto niyang hinintay yon sa palengke pero hindi na niya nakita. Kaya nagpasya si Ate Lid na umuwi na lang. Nung nakauwi na siya sa bahay nila, kinuwento niya sa mga kapatid niya yung naging tagpo nila ni Suha at niyaya niya ang mga ito na mamayang hapon pumunta sila sa likod ng palengke para makapaglaro sila doon kasama nila Suha at yung dalawang kapatid nito. Mga bandang 10:00 ng umaga, hinahanda na ni Ate Lid yung lutuan nila sa labas ng bahay. Pinapabaga niya yung mga sinibak na kahoy ng tatay niya. Habang naghahanda, nakita niya na naglalakad ng mabilis si Suha papauwi sa bahay nito. Tinawag niya. Ang sabi niya, "Suha, hinintay kita sa palengke. Akala ko nga nauna ka na. Ngayon ka lang pala umuwi." May bitbit si Suha na dahon ng saging. Tapos sa itsura nun, parang may nakalagay sa loob. Pabilog kasi yung pagkakarolyo ng dahon ng saging. Tapos sa dulo nun, merong tumatagas na dugo. Inisip ni Ate Lid, baka sariwang karne lang. Huminto sandali si Suha para tumingin sa kanya. Tapos tumangu-tangu lang ito at nagmadaling pumasok sa loob ng bahay nila. Balik sa ginagawa niya si Ate Lid. Maya-maya pa, biglang sumayad sa isip niya na kanina pa sila pumunta ng palengke. Mga 8:00 pa lang ng umaga yon. Tapos nauna siyang umuwi. Bumili din siya ng sariwang karne ng baboy. Pero wala namang dugo yun. Imposibleng manok yun kasi ang liit ng manok eh. Bakit ilalagay pa sa dahon ng saging? At yung oras ng pag-uwi ni Suha, 2 oras. 2 oras siyang nasa palengke. Tapos sariwa pa rin yung karne. Dala ng kuryosidad. Pagtapos niyang isalang yung iluluto niya, pumasok siya sa loob ng bahay nila para itanong sa nanay at tatay niya kung posible ba na magbigay yung mga nagtitinda sa palengke ng mga karning marami pang dugo. Natawa yung tatay niya sa tanong niya. At tanong nito pabalik.
Oo naman. Bakit hindi? Depende sa bibili yan. Bakit? Yung nabili mo ba, marami pang dugo? Sagot ni Ate Lid. Kasi yung bago nating kapitbahay, ang daming dugo nung dala-dala niya eh. Tumatagas pa nga sa dahon ng saging. Sagot ng tatay niya. Baka sa gilid ng palengke pumunta yon. Doon kasi sariwa pa talaga yung mga karne. Pero puro matatandang baboy. Kaya mahirap lutuin yon. Nung narinig niya yan, inisip niya na daanan mamaya yung gilid ng palengke bago sila pumunta sa likod nun. Bandang 3:00 ng hapon, tapos na silang magmeryenda. Nagpaalam si Ate Lid sa mga magulang nila na susunduin nila si Suha, tapos pupunta sila sa likod ng palengke kung saan sila naglalaro. Pinayagan naman sila ng mga yon. Ang kasama ni Ate Lid, yung 2 kapatid niyang lalaki. Mga nasa 8 o 10 taong gulang yung mga yon. Nung nasa tapat na sila ng bahay nila Suha, tinawag na sila ni Ate Lid. Pagbukas ng pintuan ng bahay nila Suha, grabe, iba yung amoy. Amoy luga na may kombinasyon ng matagal nang nababad na tinga sa ngipin mo. Basta ang baho talaga. Napatakip nga sila ng ilong eh. Lumabas ng bahay si Suha, kasama yung 2 kapatid niya. Nakangiti pa yung mga yon at gustong-gusto na nilang pumunta sa palaruan. Habang naglalakad, naghahabulan na kaagad yung mga kapatid nila. Silang 2 naman tamang kwentuhan lang. Nag-iba bigla yung ugali ni Suha. Naging madaldal na to. Tapos ang saya na niya kasama. Ilang minutong paglalakad lang at nakarating na sila sa palengke. Ang sabi ni Ate Lid, Suha, sa gilid ka ba ng palengke bumili nung baboy na dala mo kanina? Napakunot yung noo ni Suha. Tapos sumagot yun ng, Ha? Baboy? Gilid ng palengke? Hindi ako bumili ng baboy. Nagtatakang tanong ni Ate Lid. Ha? Yung bitbit mo kanina, ano yun? At saka, saan mo binili? Ngumiti lang si Suha sa kanya at meron itong itinuro sa malayo. Puro bundok na sa parteng yon. Ang sabi ni Suha, Doon sa malayo ako bumili nung sinasabi mong karne. Pero, hindi yon karne ng baboy. Natatawang sagot ni Ate Lid. Anong karne yon? Ang laki nung dala mo kanina eh. Baka? Sagot ni Suha. Hindi. Huwag mo nang alamin. Hindi mo magugustuhan yung sagot ko. Sa isip ni Ate Lid, baka karne ng aso yon, kaya ayaw sabihin sa kanya. May mga nagtitinda kasi ng aso sa palibot ng barangay nila. Mas mura yon di hamak kesa sa baboy. Kaya hinayaan na lang ni Ate Lid. Nagpatuloy sila sa kanilang paglalakad. Dumaan sila sa gilid ng palengke. Nakita nga ni Ate Lid na maraming dugo sa bandang yon. Baka yun yung sinasabi ng tatay niya.
Hindi niya lang nakita na merong nagkakatay kasi sarado na yung palengke. Anong oras na rin nun? Nung nasa likod na sila, ang sabi ni Ate Lid, "Oh, ayan, andito na tayo. Sige, maglaro na kayo dyan." Yung tatlong magkakapatid, panay ang tingin sa itaas, kaliwa, kanan. Yun bang parang meron silang pinapakiramdaman? Nanlalaki ang mga mata nilang magkakapatid nun. Samantalang yung mga kapatid naman ni Ate Lid, nagtakbuhan na papunta doon sa mga malalaking bato. Naglaro na kaagad sila. Akmang susunod na sana si Ate Lid nang bigla siyang hawakan ni Suha at nagtanong ito ng, "Ano tong lugar na to? Bakit napakalaki?" Sagot ni Ate Lid, "Ha? Malaki? Giba na nga to eh. Lumang-lumang simbahan na to. Matanda pa ata sa mga magulang ko to eh." Sagot ni Suha, "Ha? Simbahan? Bakit? Bakit hindi kami makalapit?" Tumingin si Ate Lid sa mukha ni Suha. Akala niya kasi nagbibiro lang. Pero sa itsura nun, mukhang nagsasabi siya ng totoo. Kasi habang nagsasalita siya, tumutulo yung luha niya. Maging yung mga kapatid niya ganun din. Hinila ni Ate Lid si Suha papasok sa loob ng gibang simbahan. Nang bigla siyang hatakin ito at sinabing hindi sila pupunta doon. Sa ibang lugar na lang sila maglaro. Delikado doon. Baka mamaya mapano pa yung mga kapatid niya. Tama nga naman. Kasi gibang simbahan na yun eh. Baka mamaya may mga batong bigla na lang gumuho. Tapos madaganan pa sila. Ang kaso lang, ayaw ng mga kapatid ni Ate Lid na umalis doon. Kasi sanay naman silang maglaro doon eh. At alam nila yung mga hindi dapat puntahan. Sa kakapilit nila Ate Lid na doon na lang, bigla na lang umalis yung tatlo at tumakbo ito papauwi. Pakiramdam tuloy ni Ate Lid, meron siyang nagawang pagkakamali. Tinuloy ng mga kapatid niya yung paglalaro doon. Pero mga ilang minuto lang, tapos umuwi na rin sila. Nung malapit na sila sa bahay nila, naisipan ni Ate Lid na puntahan sila Suha para kausapin. Pinauna na niyang umuwi yung mga kapatid niya. Habang papalapit sa bahay nila Suha, naaamoy na kaagad ni Ate Lid yung masangsang na amoy. Pero sa pagkakataong ito, mas matindi na yung naaamoy niya. Nangyari to mga bandang 5:00 o 6:00 na ng hapon. Biglang naalala ni Ate Lid na kailangan niya pa palang magluto. Kaya ayun, umuwi na lang din siya sa bahay nila. Habang naghahanda para sa lulutuin niya, sinisipat-sipat niya yung bahay nila Suha. Kasi anong oras na pero wala pa ring nagluluto eh. Tapos napakadilim. Wala pang sindi yung mga sulo sa paligid ng bahay. Maging sa loob ng bahay nila, wala ring ilaw. Hanggang sa matapos na lang siyang magluto, wala pa rin. Bago kumain, naisipan ni Ate Lid na abutan ng ulam yung pamilya nila Suha. Total naman marami yung niluto niya. Nagpaalam siya sa tatay niya na sasaglit lang. Ang sabi ng tatay niya, bumalik siya kaagad at nang makakain na sila.
Naglakad si Ate Lid papunta sa bahay nila Suha. Bit-bit ang niluto niyang gulay. Hindi niya alam pero habang papalapit siya ng papalapit sa bahay nila Suha, palamig naman ng palamig yung simoy ng hangin. Tapos ang sangsang talaga ng amoy. Nung medyo malapit na siya, may nakita siyang mahinang liwanag na nagmumula sa loob ng bahay. Inisip niya baka kumakain na sila Suha. Sakto yung pagpunta niya. Nung nasa tapat na siya ng pinto, tatawagin na sana niya yung pangalan ni Suha. Nang bigla na lang may narinig siya sa likuran niya na, parang hangin lang na dumaan. Pero alam niyang hininga yon ng kung sino. Bukod kasi sa mainit yung sampal sa batok niya, napakabaho rin nun. Amoy sapa. Akala niya nga pinagtitripan siya ng mga kapatid niya eh. Pero paglingon ni Ate Lid, wala naman siyang nakita. Pagbalik niya ng tingin sa bahay nila Suha, nakapatay na yung maliit na ilaw sa loob ng bahay nun. Sinisipat-sipat pa rin ni Ate Lid. Baka kasi biglang bumukas eh. Lumapit pa ng konti itong si Ate Lid para klaro niyang makita yung maliit na butas. Pagsilip niya, okay, isunod kagad natin yung part 2 bukas. Abangan nyo yun. Doon nyo malalaman kung bakit hindi sila makapunta doon sa gibang simbahan. At yung tinuro ni Suha na nasa malayo, abangan nyo kung anong meron doon. Napakaganda nito. So yun, kita-kits tayo sa part 2 bukas at maraming salamat.